Samantala sa ibang balita naman, Idol, halos trumiple pa ang nadagdag po na bilang ng mga nabakunahan po ng flu and pneumonia vaccine sa lungsod po ng Dagupan. Ayon sa tala po ng lokal na pamahalaan ng lungsod, noong 2022 hanggang 2023 ay parehong naitala po ang nasa 2,536,000 na mga naturukan ng naturang vaccine. Nitong nagdaang 2024, umabot po sa 8,171 na mga Dagupenyos ang nakinabang dito. Prioridad nito ang mga senior citizens, mga government employees at iba pang mga residenteng nais makakuha ng vaksina. Samantala, nagpapatuloy naman ang iba't ibang serbisyong pangkalusugan sa lungsod ng Dagupan. IFM News. IFM News. IFM News.